And this is your DIY Super Stroke LOUIE, and welcome to my DIY studio. Ako si LOUIE Arapan, isang PWD at isang stroke survivor. Kung makikita ninyo, gumagawa ako ng aking mga DIY crafts gamit lamang ang aking kanang kamay na hindi nakaralasado. Pero hindi ang aking kapansanan ang makapagpapahinto sa akin upang mas maging malikhain at maging masaya ako sa aking mga ginagawa. Kaya mga ka-DIY, let's do it with yourself. Tara na!
Yes. Dito ka. Ay, wala si Lola? A few inches later.
Matingnan mo nga, ma. Halika rito, tingnan mo. Sulyapan mo lang. Anong palagay mo? Okay na. At hanggang sa muli, ito po ang inyong pambansang PWD DIY vlogger ng Pilipinas na laging nagsasabi sa inyo, my disability is my another ability. Forget to subscribe,